Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa rin sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hits mo na rin ang notification button para updated siya sa aking mga video. Guys, dito kasi kami ngayon sa kay Jenny Escobedo mag-almusal. Kasi wala po kami makain sa amin dahil naghirap na talaga kami makipagpahay naman kami makain. Kasi wala na kami makain kaya pumunta kami dito sa kabila kasi dito medyo may mga bagong luto sila dito ngayon na pag-almusal. Ito muna tirahin namin. Kasi mamaya ng tanghali, maghahanap kami ng aming kakainin kasi wala na kami makain guys. Mahirap na talaga ng buhay ngayon. Kaya dito muna kami makakain. Titingnan natin yung luto nila. Titingnan namin tirahin niya yung umaga. Ito na. Yan po yung ulam namin ngayong umaga. Itlog. At saka may pitong talong. Ito naman, puro lang to puti kasi para kay Princess. Ito, para na to sa mga matatanda pansit. Pampahaba ng buhay. May pahabol pa kami. Yan, adobong tuyo. Yan, masarap yun sa umaga, adobong tuyo. Galunggong na tuyo. Okay na, saan ako biya? May plato ko dyan. Walang kanin. Wala kanin? Diet ka naman. Hindi mo dito kasi. Wala kanin. Walang kanin. Doon sa upuan. Tabi mo ako sa puntahan siya natin. Mamaya. Sunod yan. Hindi lang yung oras. Buong araw. Ay, nakagay. Huwag mo sa palanin mo yan. Di na. Okay, kain na. Gani! Gani! Ako. Ano yung upuan? Kamatis, pampalinis ng kutis. Hindi ako na ganyan ka lang mali ang amunin. Wala sa Hindi pala. pala kinain ko sa akin. Hindi ka. Ganyan talaga. Ganyan talaga yan. Bakit yung abo yan? Yan, yun lang yung bago kasi. Kain ka na? Ano ma'am? Wala kang suka kayo. Ito suka. Gusto ko ito. Tulip ka dyan. Sa ko. Ayun. Ene. Andres? Ayun nga. Ang sarap na. Ayun nga, kami. Pag sa mayayaman, may gatas sila or kape, tapos may tubig na lamig, tapos may juice na. Unggol. May palabas ng juice at saka yung tubig. Santo. Ang lapad mo dyan. Dahil kukuha na lang daw tayo ng malaking bahay dahil doon na nagagad ka. So, May awan. ano pala natin ang saingan pala natin yung araw-araw daw siguro mga 5 kilo kayo yung mga tao pala doon na yun. Mas malala. Isagay din dyan ano, sanay yun. Nagsagay na siya pag Sanay yun siya. Sanay na siya. hindi ko kaya sa amin. Ha? Magpanood yan. Dahil, tapos tayo pag nag-away, hininig ang situra, gabi ang bunga ni hininig dahil mamurumbok na lang kamo ano. Tapos yung ulam sa maya din kapag mag-away, hindi ko yung talagang yung parang magsimangot ka sa ibang tao. Ayoko na rin yung salita. Wala nga! Mas lalangat na eh! Hindi na mamansin! Kaya kamdam mo! Ako din, padre. Yung Kaya mga sa tita, pag alam niyang padre, hindi na ako alam tuloy. niyo, ako. Kung saan na lang siyang ako na kasi mawad pero nakikipag-usap ka. Gaganyan lang si Ate Jima. Ito, hindi mo makausap. Ito, hindi na mamansin. Nag-away. Ate, balik na natin. Hindi to makausap. Ito naman, hindi mamamansin. Ako nakakausap niyo, no? Oh, hila! Huwag yung bungan ulo. Wala. Be, pag nakagat ka, wala kami pampalit yun sa kamay mo ha. Kamay, baboy lang sa kamay. Kaya ano nang Ilay ko, oy! Ako lang siguro may kaaway na nakakausap pa din. Wow! Nakasap pero naman naiyak.
Sigurado ka pa, hindi ka nakaganyan. Away, nakaganyan na eh. Kita diba, Neng, sabi na kung gano'n. Hindi siya sabi niya, ano ko siya, Ganun lang ako, hindi ako. Sino ni sa blue? Ang sa pink ka? Dapat naman dapat blue, dapat share tayo. share okay na yun. Oh, wala na lang yung hindi pa matapos. Babae na lang siya. Sabihan mo, share na lang tayo. Doy! Abang nag-iisip na yung anak mo. Grabe Uy, nasa na bata ko? Hoy, Lahat sabi ni Mom! kaya niyo siya, dandaanin niya tayo sa kwento. Babe, kanin na yun. Kanin na naman. Pakita ko sa kanila, mahal mo ako. Dito mo na lang kasi yung kanin ko yan. Binigyan ako dyan ang kalun niya. Wala naman. Kaya ko nang kinakain niya. Kaya nga. Ito, dalahin na isang kaldero sa'yo ha. Yan natin. Ubusin mo na to. Kagaya ng yung pinos ko, yung mga ref, mga ila, tapos ang pinto, bawat kwarto, lagyan. Pag nag-away, wag nang lumabas. O, ito na, ito na. Bilis pa naman natin ito yung buong bahay. Guys, sa'yo na lang to. Tapos bigyan mo na lang kami dito ng kanin. Sa'yo na lahat. Tapos ang pader na pagbukas ng pintuan, pag okay na kayo. Kuha na kayo ng lumabas. makakain mo ubusin kasi ibigyan na ito sa kanya. Ngayon ko naman. Dita, bibilisin natin ito yung buong kwarto. Ano, siniling Ikaw sa doon, gitna. siniling sa gitna. Kapalit na Ayaw ikaw ko sa Ay, gitna. wag niyo na ako alisin dito sa pwesto ko. Hindi na. Alan, bakit dahil? Nakala kasi bubutasan na natin yung iyan. Ayaw ko sa gitna. Butasin mo. Marap kanini matakip kasi. Alisin mo na ito, Dolby. O, tama na yun, babe. Tama-tama na ako. Ano lang yan yung kanin? Diyan na Ito, yan. ano? Bakit? Mahirap kasi. Lola. Yan, yan. Lola, bakit ito? Hawakan talaga yan. Ah, bakit na. Lola, may pandesal pala? Dapat pandesal mo na ako bago kanin eh. Ayan nga, may butter na eh. Nagkakanga ako, bakit may ano? May palaman pero walang panasan. Ayan na natin. May kanin pa. Asika. Tita, kasi pinabukasan mo na kasi ano hindi. Tita. Ay, mayroon pa dyan ice cream. Ay, Sorry, ako Tim. nakatikim. Hati kay Tura. Ako sobrang sarap ako kasi namalaki ko sa buhay ko. Diba? Kasi pinabukasan mo na meeting Akala ko sila. nangamig pa sa pang-relax. Masarap yan. Ready to ka na rin, oh. Dito na ako, masarap na ako dito. O, dito ka kuya. Take na na ate, oh. Take na na. Take na. Ay, sorry ah. Ano yung sabihin niya? Mag-diet. Ilay! Lalit na to. Uy, ang sarap yung tingnan. Sige lang, eat well. Mag-hi naman kayo sa vlog. Ang ganda ni Nini dito. Nakatali kasi si Nini. Uy, ako lang gawin to. Kasi dumikit. Hindi ka lang ma-outside. Okay na nila yung ano mo, tita. Ito na, kain na to. Huwag na kayo, huwag niyo tapusin yung kain. Umuwi na kayo. Hindi mo lang pakain. Doon. Bebe! Nagtugs-tugs ka? Ito tayo kain kay skin din. Oo. Babanatan na yan ate. Kasi nakakautang tayo doon eh. Uy. Bakit? Iinit mo lang yan. Ay, binanggit na pa ako. Sayang naman yung sinasabi mo kasi. Natulog na ayos na. Sabi na kaya mo dito nautangan dito sa ice cream din. Ako nga, hindi ko nakita. Bida, uy! Saan sa uy? Kain ko sa labot ako. Akala ko bahay mo ng bagoong. Akala ko ba yung ano? Kakain ko yung burger. Anong? Dapat bisa niya, oh. Mamaya. Mahuli ko lang yan kasi baka di magkasya kasi. Magkanisan ako. Lain na. Titikman natin ito masarap. Parang hindi tayo sa mag-asawa. Ha? Titikman ko lang kung masarap to. Kaya ang short ni Bubu hindi ka dala. Hoy, parang lugi talaga tayo. Ang tuyo o dala nila hindi naubos. Pero yung dala na maubos na. Pero yung sa side mo, ubos na. Grabe kayo, talong lang to oh, pero ubos to. Ubusin mo yan, Neng. Si Baby kagabi diet. Eh, wala yan ano, Neng. Wala mga ulod. Malinis pa yan sa katawan mo. Hoy, malinis pong katawan. Pagkatao ko lang hindi. Hindi naman masarap to? Ha? Hindi ko. Ano ba yan? Hindi yung masarap. Dahil, hindi masarap. Hmm? Bastos din to Ah, eh. pala may kulang eh. Pilog. Grabe na. Buti pa yung tinapay, masarap. Ikaw, hindi. Ang. Mabot na. Madaling araw. Masarap. Yan, yan.
Almusal with egg with Bagoong. bagoong and Nanaji. challenge. Ano yan? Lutuin mo na yan! Ang sama ng lasa niyan? Ay, challenge nga eh. Kagabi nga, di ba masama yung nakain mo? Wala! Wala! Panis! Hindi yan mag-success yung luto. Wala, hindi siya nag-aaral sa mga challenge. Mga ganito daw pang challenge. Wala ka din. Silaan. Ha! Big, wala na sila. Jabber na, Big. Makain na siya. Tulong kain na kain ka. Makain ba? Mamaya ka na kain. Sige, hindi ka nag-aaral. Kasi ikaw nga kain ka rin na kain. Hindi, kasi marami na Oy, siya. utos ka ng kanin. Utos ka sa kainin. Sige ka lang nakahon. Uy, ang mga rin na natulog na yan. Para ayaw umilit ako. Kailangan kasi pag magtigim kayo daw. Sa pangalawa pa yan makadesisyon kayo. Tamang ganito lang pala. Mainit ba yung ano nyo? Tubig? Bakit? Mainit ito. Kasi malamig ko eh. Kanina pa kasi yan eh. Tagal mo kasi. Sarap ang ganda Kasi ng joke mo. nagsamahan pa yan sila dahil. Nakakaiyak yung joke niya na. Naiyak ako. Grabe. Si Jamil pa. Parang pumunta lang si... Yung nilagay yung padjak! Hmm. Ang padjak na sinakyan ko, ay sila dun sa maliit na yung daanan ng padjak papunta dun sa Riverbanks, ilalim ng tulay. Diyos ko guys, hindi sila nagbigayan dalawa. Sugatay talaga sila. Hindi salpukan yung yung bait na ang padjak tsaka yung nadala nila na tricycle. Tawanan sila. Pagsalpakan, sabi ko, dali, bababa na lang ako kasi hindi na matanggal. Sabi ko, wait lang, bababa ako. Sabi ko, hindi na. Tapos sabi ni Regina, hindi, ako na magbigayan. Sabi ni Regina, kasi ayaw natin dalawang magbigayan eh. Kasi si Kuya Padjak, alam na mapunta, sinalubong nga pa. Eh di nagsalpukan ang ruida. Kain pa. Meron pa. Nakalusot kami. Arawan na eh. Pwede ka ba? Ken! Simot na guys ang mga pagkain. Ayan. Kunti na lang tira pero may tuyo pa. Ang tuyo, Ilonggo. Ilonggo yan tuyo, no? Diba? Ay, Tagalog pala. Uga. Tapos bulad sa Bisaya. Ang isda, gibulad. Tapos tuyo, Anong nauga. ginagawa natin? Natuyo, gibulad, nauga. Gituyo. Gituyo. Nagtuyo ka mo. Natuyo na talaga ang bulad. Are you happy? Hindi May masyado. sasabihin pa naman. Pag sa sobrang saya, mamaya may iyakan. Umiyak ka na ngayon, pero mamaya saya. Utang niya bata. Dapat minsan nagpo-prank din kayo eh. Nagbili ka ng crab sa maliliit. Maipon ka nga, B! Para makabili tayo ng shrimp, crab, tsaka gawin natin seafood boil lang. Oo, yung may Kahit mais. konti lang kasi makaano tayo, di ba? Ano lang sa butter. Lagyan natin dyan. Tapos question and answer. Nakasagis na? Six? Five ka naman aalis. Sa 6. Sa 6 kailangan para mga 5. Mga 5. Dalawang lamisa yan pag isa. Mga 2 araw siguro di mo na ako kain para marami naman kumakain yan. Maniwala. Katirek-direk mo. Siya, kung bata, tanawa daw iya mata, kinaantok na. Antok ka ate? Kasi maaga kasi tayo. Anong masasabi mo na maaga tayong gumising ngayon ate? Wala kang masabi talaga? Antok ka? Ito tatanungin mo to. Antok talaga Ito siya. tatanungin mo. Ito tatanungin. Ikaw Ila, anong masasabi mo ngayon na maaga tayong gumala dito sa kabila at dito tayong kikain? Lai, dito ang kamera Lai, hindi dyan ha. Parang jam. Oh, sasalita. Sasalita siya, oh my gosh. Yan yung unang salita niya guys. Sumapay bad friend. Okay guys, ayun na po yung nangyayaring kakainan. Maraming salamat po. Hanggang sa sunod.
Susunod guys, ang gaganapin namin baka na kainan to. Budol pie. Abangan po natin yun sa birthday ni Inday. Uy! Gaganapin natin sa gym. Hindi, sa Aranita Coliseum. Sa Aranita Coliseum pala guys. Sabi gaganapin to. Hindi, gagawin natin doon. Saan ba yung konto nila, Mama? Sa condominium. Ang daming puntahan pala namin dito. Hindi, saan natin talaga, anong pangalan ng ano na yun, konto na yun? Ang pangalan nito, di ko naalala. Kalimutan ko. Hindi ba Rockwell? Hindi. Ano pangalan yun? Basta, Rockwell. Ano, Ox? Sa Ox. Ox. Sa Oxygen. Twin Ox. Twin Ox. Sa Twin Ox, Mandaluyong. Twin Ox pala yun guys. Tapos maliligo sa Ox, Batangas. Oxygen. Ang magtagas-tagas. Ano ko, swimming, sarap sana ng swimming. Hindi, malako ka sa, ano yun?